para niya. Nakapagtagtuhan mo sa secondary. May mag-asawa pa doon. Online tayo, napakita nila ng tatawa. Wala lang ano, ito ba, parang wala yung sa ulo banda. Meron namang babae, magigising na, maliligo siya. Talagang sinasadya, kaya ginagawa mo siya. Sige pa, ulitin na tayo. Kailan mo pa yun? Papabayan. Hindi, sila kami